Action Reports, first portion diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Lunes, pitsa 24 na bulan sang Mayo tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, bakulod nagasalig sa gobyerno nasyonal sa ginapadala nga COVID-19 vaccine tubtob sa bulan sang Hulyo. Pamilya sang ginlutang sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, dako ang mabulig agod malubad ang pagpatay sa ila pamilya sadtong Huwebes sang gabi. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ano naman ini? Nagdangat na sa 31,000 ang aton sini mga kauturan nga nabakunahan na sa syudad sa Bacolod. Ang amon daw wala pa ba? Ang amon iyang schedule sa katapo sang media. Ari ho, si Vice Presidente Leni Robredo, luyag, handa saya niya upod kay Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka vaccine infomercial kung kinanglanon wala problema sa Vice Presidente. Suno kay Robredo, mas kinanglan sa karon ang mabakod kag epektibong kakampanya sa pagpabakuna upod sa pag-inganyo sa publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Nagapati man si Robredo nga ang information education campaign ang mas epektibo kung ikumparar sa pagtago sang brand sa bakuna na ginagamit. Dugang pa ni Robredo, dapat magbinuligay agod mapabakod ang pagsalig sa publiko sa bakuna. Remember, siling sa Malacanang, hindi na ihambal ko ano klase nga bakuna ang ibakuna sa mga nagapalapit sa mga vaccine centers. Galing tiyan mo man agyapon, ang label sina kitaon man gyapon. Tiyan mo ng botslingon ni Robredo, niya mas maayo ang infomercial ikumparar sa taguon ta kag hindi ta pag-ipakilala ang bakuna nga ibakuna sa mga pila naton ka mga kauturan. Kaya natabo mo lang ini nga sang hinambitan nga Pfizer ang ibakuna ga ginutok. Kung iban nga bakuna daw ga atras abante ang pila naton ka mga kauturan. So, suno sa Vice Presidente, no problem saya. Wala siya problema kung may ara information upod sa Presidente. Galing ang Malacanang, daw wala gana. Daw pasapayan. I don't know. Kung nga, basi kay ti, nabilong iya si Robredo sa oposisyon, daw malagana ang Malacanang. Kung amo man lang tuyo iya sa gobyerno, nga tutukan naton ang COVID-19, ba iyan na yung politika? Kung hindi makamu mag-upod sa kapartido natural ang inaya, sa isa kapungsod nga may oposisyon. Hindi man na pwede nga kung may eleksyon ang kandidato, administrasyon lang, kagula kontra, hindi na eleksyon, seleksyon ang guwas na. Di mo natural na ya, ang tanaan sa tion sang mas nagakinanglan, kinalan ipahigad na yung politika. Unahon tani anay kung sincero ang aton mga kauturan nga sa gobyerno, nga unahon anay pagtap na sa COVID, bayid ang politika. Maabot na siya. Pag-abot sang filing sang certificate of candidacy sa Oktubre, mabalaan ta kung sino nga mga politiko ang gana, kagluyang magdalagan. Kung sabagay,
kung mag-file sa iya certificate of candidacy, sigurado mapapili siya. Dira iya balbal kamutudo, kampanya kamutudo, waswasanay kamuda, patahong-tahong plataporma di gobyerno. Pero subong ya, kay kinanglanon tagid nga mag-isa para matapna ta ining makalalaton, makamamatay nga kagaw, kinalan ang tanan nga medios posibles, himuon ta. Kung mag-upod giman ang presidente kag vice-presidente sa isa ka infomercial, wanong problema da? Wala gid problema. Hindi man na sila, ang malain ako magsiling na si Robredo nga, okay, mabulig ako todo, kay madlagan ako presidente. Di ko hindi amo. Pero kung upod mong presidente, ang plano sini, ang matuod sini nga, impumisya lang, upod ang presidente kag bise, nagaayo, nagaapila sa pumuluyo, nga hindi magkahadlok sa COVID. Mapabakuna kita para nga ang kagaw hindi na magtapik sa aton mga kauturan, may salig ka na sa lawas mo, nga nakapabakuna ka na. Kundi ka nami pamatian, nga gaupod ang presidente kag vice-presidente. Kabalo man kita, nga pag-abot sa eleksyon, magaingkwentuhanay ini sila. Pero wala pa, unahon taanay, ang aton sini mga kauturan nga nahadlok ga isol atras pa, daw wala gaabante kung bakuna ang paggambalan. Lantawabla? Ang gobyerno, sige nga sige, hala, balbal, bakuna dire, bakuna dito. Pero pila pa lang ina ka porsyento. Ang survey nagapakita bago nga madamo pa ang hindi magpabakuna, madamo pa ang nagakahadlok, madamo pa ang nagaduha-duha. Pero ang aton niya programa sa Aksyon Radyo nagasilingid, pabakuna kita. Kay mas delikado ang COVID sang sa bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na morning nga sa bilog gadak Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang nagtuluhaw nga mga balita sa sulod sang 24 oras? Kagabi may nagsabit pa nga isa ka shooting incident nga nagluntad. Kamusta na mga merkado? Kamusta ang presyo sa merkado karon nga kaagahon? Lapit na lang, pila kadlaw na lang, wagtang naman ang bulan sang Mayo, saylo naman kita sa bulan sang Hunyo. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta ang dalanon? Kapon gapaabot-abot kita nga magtupa sang ulan, pero wala posible sa masunod nga mga inadlaw. Nami pro, ang nagliligad nga pagbubo sang ulan, dako gid nabulig sa aton sini mga pananom, nga matamat na gaberde naman ang tubo sa mga hilamon kalanon sang aton kasapatan. Kamusta na ang mga biyahidor naton, ang mga dipasayro nga salakyan, mga tricycle naton, tricycad, daw amon na silang hari sa dalan kung sa tiun sang kaagahon. Kay wala pa sang madamo nga nagabiyahe, wala pa sang madamo nga taksi nga gapakadto pakare. Aber, pasiplatan tanang aton patrol, nagalagulad na sila sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang sitwasyon. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Sean Fred, good morning. Aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kaagahon ang patrol. Diba naman nagalambiyo sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Ang laragway karon Aksyon Fred kung ari ikaw sa Bacolod City Public Plaza. Ang subong kaagahon Aksyon Fred masyado ka sanag, no? Ang plaza, gasiga ang mga suga. Subong Aksyon Alvin, mangkot lang ko. Kamusta ang kalangitan? Ang kalangitan Aksyon Fred, may kapakita ang pila ka mga kabitunan sa kalangitan kapay mag-sige-sige kag mangin maayad, no? Kayo may portion sa northern Negros Aksyon Fred ang nagapangilat medyo dulumgawa. While ang diri sa southern Aksyon Fred the same, pero kung galantaw ka man Aksyon Fred, matangla kagid sa kalangitan, may pipila ka mga kabitunan. Subong nga kagahon ang ara no kapakita, pero kabay nga
mangin matawhay lang ang aton sining tiyempo subong Siling mo, kamusta ang plaza, masanag? Ano ga siliga? Suga, bilog sa plaza? Yes, action na Fred. Ba? Liga, maayo lang taon ng Laragway sang Bacolod City Public Plaza. Ang iban gani action na Fred, diri ka iba naton yung mga kauturan temprano pa nagapanglakaton going abi diri sa area sang Comelec office action na Fred. Diri ka Sabi ko, ay, abi na, sa lang tawag ta kung ano kasanag da. action na Fred, no? Para makitan ta ang suga at ihalos sa tanan ga sililiga, no? Especially ang sentro mismo, ang sa may kuan bala action na Fred, ang pinaka plaza, main plaza itself, kag subong man ang ang kuan bala action na Fred, ang entablado dampi na makitan tagidya ang kasanag subong kaagahon, no? And at the same time, ang pila naton nga mga kauturan ang nagdiri mismo nagpaglakaton pasulod sa area sang pasulod mismo sa area sa Comelec kay ang ibang reaction na Fred amat-amat naman, no? May mga tao na nga arada ga ida subong. Oo, may amat-amat naman. Actually, kapang kapi sila subong, maisip na pag lamang ini, I think hindi ko magsala may mga sobra na sila napulo subong aga, nga nag-amat-amat naman. Subong kaagahon action Fred, amat-amat naman sa pag-abot para makakuha sang ila sining mga priority numbers. Although, may mga nagabaligya man subong kaagahon sa mga kape sa sideline lang man ni action Fred. Nagsahol lang man especially di man siling biyang mag-sige-sige niyo mo sa pagbaligya, kundi mga vendors lang niya sa kaagahon. Para sa aton sining mga kauturan nga temprano luyag man nga bakal abi pangapi while waiting nga magbukas ang aton sining Comelec action na Fred para sa aton sining mga kauturan may iban nagpangapi ang iban ara man diri action Fred sa may kilid na sang Bay Center kahit papano nga maka temprano pa action na Fred mag-istoryahan ay while padula sang tuyo nga temprano pa ni sila nga nagbulugtaw may iban man diri action na Fred garo istoryahan ay at isara may kinpadala na ko da action na Fred para makitan mo bala ang kasanag sa aton sining Bacolod City Public Plaza. Wala pa kasulod ang atong kuan alay. Oo, sa aton sining Facebook kay kuan bala kay sa piyak action na para makita naman. Now, ang ibang diri action na friends ang nasiling na may mga truck diri gahulat para sa iban nga mga empleyado, may mga salakyan di pasahe subong kaagahon nga matamat naman sa pagplastar going area sang Libertad while iban nga mga tricycle section Fred. Sa una hadlok mag-agi diri mga tricycles kay ginadakop subong niya daw hilway lang sa pagdala. Napakadto pa kani damo. Oo, pagkato. Kay daw sila malanay karon nga kaagahon ng ibang ri pasahero ang salakyan nagkatulog pa guro mga driver bala. Ti ang biyahe na pakadto Libertad Burgos ang mga tricycle among madamo. Yes, sakto na. Kagina, paglabay naton sa area, sa may area sa Lacson Action na Fred, damo man bala mga tricycles ga araw sila sa tunga sa dalan. Mga kabataan sa mga Action Fred, nakita kasi ng mga kabataan bala, especially na solteros mga naglabay-way lang madugay, ga roller skate bala, daw mga blades bala ni. Mayo man na, pero galing kadelikado. Delikado, oo, duhan ni sila sundanay, silugo daw kadelikado sini, budlay kung di ka kabalo, magbalanse ni, sigurado ko ba si matubak ka pa, no? By the way, action Fred, sang nasiling na, iban diri sa mga kauturan ta, nagapangapi na karong nga aga, diri man sa kilid mismo, sang Bay Center, kaya mayari man diri, man face shield at kung nalipatan mo magdala face shield kaya di ka man niya diri marehistro kung hindi kompleto in terms sa health protocol nga
ara lang ang face mask. So hindi niya pwede nga face mask lang, kundi dapat dalaman sila sang face shield para duha safety kaga of course temprano pa nga dapat ipatuman ang stand health protocol, especially ang social distance. Ang face mask kung aras downtown kisa di, wala na ganing kasuksok face shield. Galing, kung magkadto ka sa mga mall, magkadto ka sa pila ka mga balaligyaan, hindi kay pasudlon kung kulang. Yes, sir. Sakto na. Kung kulang, hindi pwede magsunod. Katilaw ko to, siling ko mabakal ko abi sa kinanglan ta. Pagsunod ko sa isa ka mall. Ang balya, sir. Hindi ka pwede magsunod ko ka face Hindi shield. kita pwede. Oo. Kung sa bagay, mayo ganina, para stricto bla. Oo. Kung hindi kaya makasulod kung face mask lang, dapat face shield. Magluwas na, may ara ka pa sa backtrack. Ukon, ginakuhaan. Subong gani action na, Fred, no? Kung magsunod ka, sa may Centroplex, ang iba sang una, ginakuhaan ka sa temperature, daw paagi, daw pusil ba ng taon, ginabutang sa imo agtang. Subong iya, kamot na lang action na, Fred. Ipakita mo lang, balanan nila sa imo kamot. Kung layan ng imo matsyag, at least dira pa lang yan makita na action na, Fred, no? So, again, sang nasiling na ang iwan yung mga salakyan di pasahe karon nga gagahon ang nag-parking sa tubang mismo sa police station number 1 gahulat man sa mga pasahero while sarado subong nga ang pila ka mga baligya at sa atubang mismo, no? Sa Cusco, sa atubang sang San Sebastian Cathedral kilid mismo sa Bacolod City Public Plaza, Action Fred. By the way, gamonitor sa ato na Action Fred, ang mga utod especially sa Philippine Coast Guard sa Bradco Port area. Good morning. Gamonitor sila subong aga. By the way, Action Fred, buwas nga adlaw May 25 sa alas 12 kaagahon. Buwas nga adlaw wala bali may travel moratorium ni matabo action na Fred. Buting ganun, wala biyahe from Bacolod to Iloilo City, vice versa. Inabangod nga ang Iloilo City ginpaidalom sa MECQ. Di amo ni ang mga bagay nga mga balantayan man subong kaaga sa Action Alvin, yes, sir. ambot silingon, wala biyahe, Iloilo, Bacolod, Bacolod, Iloilo. Yes, action na, Fred. Iloilo City, Bacolod City, Iloilo to Iloilo City. Pati ng mga ruro naton. Roro, action na, Fred. May biyahe, iniging klaro man ni Petty Officer o kung na Petty Officer First Class nga si Louis Campanier nga may biyahe sa going Dumangas. From Bradco Port to Dumangas kay ang Dumangas action na Fred wala man nabilong suno sa iya sa Iloilo City, pero apektado ang biyahe kung Roro kung ara ka sa may Banago Port. Kay ang Banago Port ang Roro to rekta Basta gadung ka sa Iloilo. Oh yes, basta gadung ka sa Iloilo City wala biyahe. Ang fast craft sigurado way niya biyahe ina pangod umpisa na May 25 alas 12 ang kagahon. Buwas. Oo, buwas. Martes. So kung going naman sa Dumangas may biyahe action Fred kay way manisa no sa iya nga sa ato sini nga mga kauturan nga magapadulong man dito sa probinsya man sa Iloilo. Action Alvin. Yes, sir. Karon bala sa aton blatter ihingagawa be kumpletuha ang report sa atong ginlutang kagabi. Roger on that action Fred pa si makumpleto tani karon dala na diri ang motive sa natabo nga pagpatay diri man sa isa ka lalaki action Fred mismo sa area sang barangay Singkang Airport. Actually natabo ini sa likod mismo exit area balang action Fred sa Judge Court 1, no? Lapit lang sa Bacolod City Police Office ang ining insidente. Makompleto tani karon dugay-dugay na includes na ang investigasyon man sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 8. Ang observation sang patrol
ang ginadulong sa inyo sang Sunzone Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba kape nga magkahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang may DC ang alkaline nga vitamin C nagapabakod, nagapapaskog sa aton tagsa ka mga immune system. Rekta sa patrol with aksyon na Nani Kiraw ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na madmad na Lunes subong. May trabaho, may opisina kita. Ang aton mga estudyante ara lang sa sulod sang tagsa nila ka mga puluyan. O panumdom na. Pulo panumdom, isip-isip, kung ano ang manamit pamahawon karon nga kaagahon. O, gusto nyo magtula, gusto nyo maglaga, gusto nyo nga magbati lang itlog. O, kung aga, padali mo. Sa una, dumduman ko na. Kung ga eskwela ka bala, padali lang. Kay hindi ka man pwede nga maglaga ka na sa mga baboy, karne, kagiban, kay madlawan ka. Ti sa una, eskwela kami, bakulod pa mo. Ti haling ka sa punta tay-tay, kisa layo pa. Ti kinalan, kagahon, bugtaw ka na. Amo na sa unang amon disiplina ya mo. Alas 4:30, bugtaw na. Alas 5 paligo. Alas 5:30 pamahaw. Pagkatapos, larga, pakadto sa eskwelahan. Subungan ni ulo adlaw ni mga estudyante. Ti sa una itlog lang, batihon mo lang itlog na. Kung may mga chorizo kada kagiba na mo na sunang ginapamahaw. Ti subong ya, ga bulubaylo na, kung may trabaho ka na, pwede ka na kabakal mga ulo isda na nami kung nagaya tulag iman mo. Inang mga ulo gingaw bala. Ti batuan subong barato, pertik na mo. Bakla mo na paita na. Pagkatapos baklan mo utan, kung ano da, lupo da, kung ano makita mo da, nga isampaw. Hindi gani, sugba ka talong bla. Tapos ang talong ko ni panitan mo, tuktukan mo sa ahos kag sibuyas Bombay. Pagkatapos, bugaan mo sa kalamunting kag patis. Puertis pagganamit. Kamu nang pamahaw ang akong karon ipreparar. Kanami, niya pag-abot mo to, ikaw yung matimpla bla. Di kundi medyo namit pa. Pagkatapos timpla, plastar sa lamisa, kaon ka dayon. Sus! Kanamiton, wala tupong. Kahapon, so, nung nagsakit ang ulo ko, nagsugba bla baboy, hindi Domingo kapon, tipla kilong baboy ito, sugba mo, hindi ko magaw na. Sus, pagkabakit sa baboy nga, nanimahaw nga perti kamot, tita akong kabataan daw, gari naguso ng agis ang sinugba, hindi ko tilaw jutay, abe. Ba, tilaw jutay. Daw na namitan, dumamo ang kaon, lingin ulo, basi posible saka dugo, perto sa kanamiton, wala tupong. O bangon! Roll call naton, karon nga kaagahon. Si Milili Uligo, ara na siya, nagaupod na sa aton, si Erne Odasco Lidas, si Vanessa Mayo, ara na siya. Pertino, damo pan si Inday Vanessa Mayo. Kay mau daw good rainy afternoon sa Rochester, Minnesota. Daw nami ba? Mabugnaw nga lugar gin tulot taliti pa. Morning da. Kay Mert Mariele Hosto Mendoza. Morning. Sige. Ang pila naton ka mga kauturan, kisa ni nakabasa lawig kay ang oras ginalagas ta lang. Intindihan nyo lang ko. Kay Junior Pilahio, nagamonitor sa Singkang Airport. Kay Mario Bacauco Irad, good morning dira sa La Carlota. Kay Tisay Kabansagan, good morning man. Dira kay Deben Cabarles Cabalpin, good morning. Baprang Congo, bound to Rio Janeiro. Nagapamati. Sige, thank you, Gid. Happy listening lang. Kay Mario, bakaw ko irad na basa ko na ini. Sige. Kay Neil Brian Baluis. Mga parinti ko ni mga Baluis.
dira sa Isabela. Good morning sa pamilya Balues. Kay Noel Amar, morning ba tiga tamyaw kay Banisa sa gihapon, no? Si Banisa Mayo, ba kadamo sa iyang mga fans, si Kili Gili, si Jinky Dilalagdon, kaday Bia Jonathan, Alex Montisa, kadamo sang mga Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. Sige, Arreglado, si Kapita, may upod nga suma. Perti si Noel Amaro. Sige, Balisa Mayo. Gil ko may tamyaw ya. Good body, sir. Noel Amar of Canada. Kay Alex Montisa. Si Alex Montisa, suki tanani. No? Alin sa una, suking-suki. Kay Libit na, morning. Kay Mr. Christian Tisoy Escote from Egypt. Kamusta daw sa Egypt? Kay Nulan Tumangan, naga-monitor kami dire sa Gimaras. Taga Gimaras, good morning. Mayo nga pag-monitor. Kay Ibon Busher sang Germany, good morning man. Sige, Ariglado. Kay Utay Benedicto, ari lang ko ga-monitor dia. Victorino Heights, Mansilingan. Sige. Kay Ronnie Gordon, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsa kaga. Kay Jubal Trinidad, good morning daw sa kabangkalan bla ni siya mo. Adlaw-adlaw gaupod man sa aton, wala untata nga pag-upod sa aton tagsagid kaaga. Kay Philip Lauriente, good morning. Philip, good morning. Sige. Kay Trisita Locsin, naga-monitor sa Salwa Quiet. Teresa, good morning. Kay Elias Bandada, ara sila, from Kingdom of Saudi Arabia. Good morning. Kay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga. Kap, good morning. Kay Pedrito Barrientos, good morning man. Dira sa Crossing Bosay, Manapla. Kay Mikaela Gilaran, good morning live from Jeddah. Bao, grabe. Kay Josette Magua de los Reyes, good morning. Kay Rochelle Matandak, good morning. Ba si Di Anton Diaz, aga pa nagbugtawo sa Patria Village. Bao si paring Jire Honteveros, ara siya, nagaupod sa aton paring Jire, good morning. Kay Rachel Navarro, sang Mandaliang City, sa dini. Kay Amor Malayang, good morning. Kay Delia Liabi, kay Will Iscariot, good morning. Taga La Carlota, good morning, taga La Carlota. Kay Andrino Comida Botanas, good morning man. Tayo may ako ng mga driver sa Gym Taxi. Gabiyahin na ka mo? Kay Belen Fernandez, good morning. Morning ko no, kay Virgilio from Texas. Baka mga layo sang Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Porte ka mga layo sang patamyaw aga pa. Sige, mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo.
Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Tay itres na kamusta ang na-record dire sa Western Visayas. Kamusta ang COVID? Adlaw-adlaw nga tanan gina-monitor naton gasaka ganubo amoy nang kabangdanan nga si Iloilo te untat biyahe naman igo naman ini ang aton mga negosyante. Ti ano muna karon? Amo na kung kaisabla basta gani nga magsaka igo gidayon ang pila nato may mga sektor gid nga maigo. Ting igoon siniti ang mga negosyante naman ang naga-usar gamit bala sa mga sakayan pangdagat pakadto Iloilo kag Bacolod. Kay mga 413 naman mong kabag-ong nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Nagtaas-taas naman mga 43,537 kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagasundanay mangyapon kung isang Iloilo manaog, masaka ang Negros, manaog ang Bacolod, masaka ang Bacolod, masaka ang Negros, daw wala gauntat. Tiyang probinsya sa Iloilo, taas-taas may 101 kabag-ong nga kaso sa COVID-19. Tiyang Bacolod may araman 86. Ang probinsya sa Negros Occidental may 83 man. So ang silingon, kada adlaw, hindi kita masiro na amin ito nagligad na nibla. Ngaga 1, 3, 5 daw kaayo sa to. Subong niya, saka naman. Titagsa ka magsaka, lain na kung magsaka pag taas, kay pag-abot naman niya sang desisyon sang nasyonal, disgrasya naman. Masiling si Presidente Rodrigo Duterte, rekomendasyon sang IETF National, nga ang imo lugar papanaog na ton sa ipit-ipit taas-taas. Ano ina siya? Ang enhanced community quarantine.
Kung magbalik kita dira, daw kasawaan naman. Daw naanad na kita nga may ligwa-ligwa jutay. Balik naman sa istrikto. Kuriit naman kita. Hindi naman kagwa sa puluyan ang mga remedyo general. Sira naman ang mga negosyo. Sa daw pa ni matapos man? Grabe man nga istorya, manaog ini sa history sang kalibutan. Kasang tuig 2020, tuig 2021, inatake kita sang kaaway. Ang kaaway wala armas, ang aton kaaway kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Morning da kay Luis Gonzaga sa Mailom, kay Calvin Balcorsa sang Iligan City, kay Cory Bidaha sang Lorito Armas gali niyo. Sige. Kaya ang akon pananawan sang gasala ng akon mata. Si Buli Julinggo na sa Barangay Madalagan, natamyaw ikaw. Lorito Armas Bidaha, morning Narawis Sinigaran. Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning man. Podopod lang tagsa kakagahon. Si Judge Nap niya mantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reubin Tampos ang LTO. Basto to Raul Alibuga. Kisa makita ko siya labay ang patrol, gapulupungko siya. Sa iya pala mahawanda kag palanyagaan, morning. Kay Roy Marino, kay Parerimias Arroyo, gapangapi na ini. Dira kay Marvin C, good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilla sigurado, gabugtaw na ni. Paring istoy querido, aber walking na, aga na. Dira kay Nini Patos Burgos da, ti kamusta na? Okay ka na da? Sige. Kay Lino Secundes, good morning man. Sige. Paway at makadali, paway makudi makadali, balikay kita pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa kung ano man. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran
para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang Dasig ang lakat sang orasan. Kamusta na ang aton mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod? Siling takay na, mga 31,000 ka mga Bacolonon ang nabakunahan niya sang AstraZeneca kag Sinovac. Report ang AOC Deputy for Medical Cluster si Dr. Chris Surungon daw purti man kapisan klase doktor mo. Maayong iya serbisyo diri sa syudad sang Bacolod. Sili niya ginatingwaan gid nga mangin safe, sure kag secure ang pagpabakuna. Rason nga tubtub karon wala sang life-threatening kuno nga nabatian mga adverse sabi nga epekto report sa ila angot sa mga nabakunahan. Ti siling niya ang pagbatyag bala sa paglingin sa ulo kuno ti kag daw ginatuyo ka ini kuno daw kuan lang daw epekto lang ini makadali sang tao nga mabakunahan pero wala delikado amo nang importante nga tinaga wala delikado ti isa pa ang mga vaccination center naton diri sa syudad sa Bacolod nya kumplito kumplito panampat may ara nga mga team sang mga doktor nurses may ara man midwife para man pati births kag sa mga barangay kumplito may kapulisan man nya wala gid dapat nya katahapan amo ning padayon ang pagpanawagan magpabakuna na
Minus lang kung hindi ka pwede. Ang hindi pwede, tinatural, hindi mga utod naton nga may mga problema na kumamla sa aton kidney na operahan, hindi na pwede, no? Gagampilan naton ka mga utod nga may lala nga mga pamalatian. Pero mga senior citizen niya pwede. Among ganing ulat-ulat kami sang mensahe kon sano. Ang media may araman mo, may araman kita iyang pagabot sa tiyon, mabakunahan man kita. May mangani na ako niya nami magpabakuna kaya do makabatya ka do safe ka bala. First dose, second dose, okay man. Si Action Boy Duran ganin ko kamusta niya na wala man. Gabulubatya ka lang juta niya pero wala. Kaya una siya pabakuna, libin natin si Action Boy Duran. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na kay Allen Marlinco, good morning. Kay Nimpa Ibanez na Santangob, good morning. Kay Asmen Roldan Rabilio, kay Diosdado Propunga, morning. Nagamonitos lang ni Helen Gulmatico Propunga, iyaway pa, dito sa London, England. Sige, kay Elias Sarabia, good morning. Gra sa Barangay Sagang, Sala Castiliana. Nagaupod man sa aton si Imbong Jucampo, Sagmaaw, ulupod-upod kita, kun kagaon. Areglado, pula panilig ka mo da, lampaso ka mo da, tulutig-ang ka mo, kay marilax ako makadali, balikan ko ka mo. Hindi ka magkabalaka. Pagkatapos ini, balikay kita. Okay lang? Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination.
Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Uy, sa aton mga utod bala, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapaday. Babayaran ko para mabakunahan. Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na ang PNP sa karon magamonitor sa mga kasimbahanan bangod ang gobyerno nagtugot na sang 30% nga kapasidad sa mga tambong sa mga misa kag iban pagid nga mga aktibidades sang kasimbahanan nga ginpaidalom sa General Community Quarantine katulad sang Metro Manila. Suno kay General Guillermo Elizar, PNP Chief, nagmando tatanan nga police commander magkoordinar sa mga religious leader sa tagtag ka mga area kag ipasiguro nga ginasunod ang minimum public health standard. Amo ini ang mando sa mataas nga punuan sang PNP. Lakip na of course ang pagbulig sa mga kasimbahanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 morning landra. Kay Rinaldo Poderoso, kay Milagros Morales, good morning. Kay Aida Alunan, kay Antonio Flores ay i-taxi ba, bugas-bugas, mabiyahe na siya. Good luck, Antonio. Kay Aro Ortiga, dira sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Good morning man. Dira kay Marisa Carbajosa Grijaldo, Santabao proper. Kay Marlene Diaz na sang Sumag, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Bao si Lito si Conteso, nagbalik siya, mabakunahan ko na para komportable. Si Dodge Dalida Raman, kay Madeline Magno Waskin, good morning. Muni makuno kay Jeffrey Waskin. O sige, kay diin ikaw naga-monitor karon nga aga. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon.
mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat Yuglat sang linog, tinga. sa aton O dali lang, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mga mabatian ka-aksyon binayaran nga programa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Pwerte maning problema daw. Reklamo ni Barangay Captain Rodney Carmona sa Barangay Sumag. Sining violation kuno sa pagtapas sa mga mangrove kapag reclaim sang porsyon sang Sumag River. Ti anong natabo ni? Anong imuon nyo kay amo ining nagkalatabo? Ini man pwede nga arangkadahon ina siya. Dapat medyo hinay-hinay kita kay base kon gintagaan ini siya sang panugot bala. Kalibog bala ulukos nimo. Hindi bala nga ginareserba ini. Kung gintagaan pahanugot nga Di mag-amos ni nga gintagaan mal pahanugot gali. Hagag itatanom kahoy, mangroves kag iban pa, tapos tugtan malang nga pangutdon, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw
sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Ako 24 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 24-33. Una nga bula 24 kag 33. Second draw 15-23. Ikaduha nga bula 15-23 ang resulta. Third draw
22. Ikatatlo nga bula. Resulta 22. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 658 kita. Ang jackpot 49 milyones 500,000. Winning combination in any order 5, 34, 13, 43, 37, 25. Resulta sang 658 5, 34, 13, 43, 37, 25. Sa ilo kita 649, ang jackpot 19 milyones 675,821. Winning combination in any order 22, 15, 37, 2, 19, 33. Resulta sang 649, 22, 15, 37, 2, 19, kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Kay Nui Erwin Gonzales, good morning. Kay Marilo Trabilla Catinoy. Wow, si Iboy Sarabia sa La Castillana, nagaupod man sa ato na. Si Evelyn Pamusino, kay Dante Makilan, kay Rodilio Arellano sang Kabagnaan, good morning. Kay Merna Liego, dira kay Louis Aldas Sr. sang Manila, kay Jerome Lipana, kay Arnold Bidayo da, good morning. Kay Jinky Dilagdon, morning ko no, sa tanang nga miyembro sang AFC. Dira kay Biboy Villasor, Warli Tunisia, dira kay Carlos, si Kairos Plaqueo, akig man siya. Sining pagpamulod sang kahoy. Kita mo ilang na. Kay Arman Regalado, sang Montara Isabela, good morning. Mailang nga pag-monitora. Dira kay Dante Makilan, kay Milben Solidarios Abdo, morning watching live. Thank you, Gid. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. Nagasalig sa gobyerno nasyonal sa ginpadala nga COVID-19 vaccine tubtob Hulyo. Detalye ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayo action Fred, subong nga bulan sang Mayo tubtob Hulyo maga-rely sa gihapon ang Bacolod City sa mga COVID-19 vaccines nga ginapadala gikan sa gobyerno nasyonal. Ginpahayag diri ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang ini bagong action Fred nga sa July sa gihapon ang timeline sa pag-abot sang AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang Bacolod City. Gin-announce man sang City Administrator nga mayara pa sang 4 ka mga brands ang vaccine ang pabuton sa syudad gikan sa national sa gihapon lakim ng AstraZeneca, Sinovac, Sputnik V kag Pfizer vaccines. Ginkaron naman sang City Administrator nga mayara na daan sang napain nga COVID-19 vaccine para sa mga tawo para sa ila ikaduwa nga dose sa bakuna Action Fred. Subong adlaw Lunes sa tuto Biyernes nga daw Action Fred gin-announce sang Bacolod EOC nga magapadayon ang paghatag sang second dose sang vaccine sa may SMX Convention Center umpisa alas 10 ng aga tubtob alas 4 sang hapon. Between now and July, we will be relying on our allocations from the national government kung bilang ihatag sa aton nga number of doses. Dapat yan si Bacolod City Administrator M. Ang. Yari na mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isagid lamang ka-capsule. Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang makabulig para malikawan ang cancer. Pinakamaayong antioxidant, nagapanubos ang cholesterol, naga-detoxify sa aton lawas sa immunity booster kag iban pa. Ang Santon Plus Gold ang 100% natural gikan sa mangosteen, bargoso garlic, balunggay kag spirulina. Mas pabasugon ang alan ni kayong lawas pag sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Safe na safe kag epektibo ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre mag-switch na sa pinaka-healthy nga kape. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon na ang Life
Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, mabalik ako pagkatapos. Importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history.
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, Pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action. Pamilya sa ginlutang sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan, dako ang mabulig, agod malubad ang pagpatay sa ila pamilya sa tung Huwebes ang gabi. May report si Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead.
Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Dako ang mabulig sang pamilya ni Andy Gonzaga. Agod masolbar ang iya sining kaso nga pagpatay sa tong Webes sang gabi sa Purok Kabugwason, Barangay Pansiligan, Siyudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station No. 7 sa interview sa Action Radio. Kung imo Action Fred Badunduman, nakamensyon ang pamilya ni Gonzaga nga maihibalo sila kung sino ang persona sa likod nga nagpatay kay Audi Gonzaga sa tong Webes sang gabi. Riding in tandem ang ginatudlo persona nga naglutang sa kay Gonzaga gamit ang kalibre 45 matapos ma-recover ang 6 kabasiyo kag 3 ka slag sa ginaligar 45 caliber pistol. Ini man ang rason kung nga nanawagan si Police Captain Elmer Bonilla sa pamilya ni Audi Gonzaga nga magkooperar kag ihatag ang ila sinibaluan sa mga persona nga posible may kalabtanan sa pagpatay kay Audi Gonzaga. 3 ka mga anggulo ang ginausoy sa Police Station No. 7 sa pagpatay kay Audi Gonzaga. Sa background sa pagkatao ni Audi Gonzaga, yari ang palayag ni Police Captain Elmer Bonilla sa interview sa Action Radio. Ang biktima ni Action Eric, prior sa insidente, naka-plea bargain siya, no? 6 months ni siya nakagawa kay naka-provision sa after plea bargaining. Pag pamangkuta dira sa iya pamilya, ang biktima ni Kuno daw nag-asit-asit ni siya after niya pagwa sa puto. Kag may mga kaso ni sa Roger nga pagpangawat man previously? Previously, no, may record ni siya nga muna yung pangawat na filean man sa kaso. So siguro na-reglo niya na yung iba niya kaso. So kung may mga anggulong ginaangat-angat natin, yung relation ni isang pagpatay sa iya Action Eric. So posibilidad ang pagpatay sa iya, posible ang pagka-asset niya sa aton law enforcement? Hindi man na natin nga mahambal, kahit kabalo ka naman, suda-suda ang operation sa Purok Kabugwason, no-operate ito da, kagiban ng mga unit man mismo, nagalisensya sa aton yung mga target sila da. So, hindi natin ma-discount nga isa sa mga anggulo nga ginatanaw natin nga sulo sa iyang pamilya nga nag-a-assist sa Dra Action Eric. And it could be possible kasi kung may lansyanay man sa transaksyon sa droga, Captain? Pwede man siguro kasi kabalo ka naman ng ibanda nga mga persona, ginagamit man nila kung kisa ngalan sa mga trupa dira, pero pagbabaligya man sila mismo So, kamo na ba lang anggulo Action Eric? So, ginapapaluap din natin sa niya kaso sa aton niya operatiba, nag-investigador, may CCTV tos na nga nakita. So, kabay pa nga atong CCTV pa-review natin tuhalin siyang timprano pa hasta maghapon. Base bala makita natin yung susputsado na na-record sa CCTV. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station No. 7. Ining report, ginadulong sa isang kalawansang, Santol Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santol Plus Herbal Soap, epektibong habon sa papaputi sang panit, ilok tuhod kag siko. Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Kent Bulakawan ni Sada sa ngadumanan, good morning. Si Kati Vera Raman. Bao si Toto Archie Re Alipalo, Ara Archie. Good morning. Manisa Mayo, niya kapamahaw ka na, wala pa, maluto pa karon. Kay Barayuga Re, good morning man. Si Elizabeth Balata Gamala, Elizabeth, good morning. Nira sa kay Elisa Iligan, kay Angela Liarte Gayundato, kay Christian Rua, kay Diding Alohamiento, good morning, kag kay Russell Gomez. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na
hapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservis. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, patay ang ginaligar bugaw matapos kinluthang kagabi sa exit gate ng isa ka lodging house sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport. Diri sa siyudad sa Bacolod, ining biktima ang kilala kay Angelo Tamparong, 31 anyos, residente man Aksyon Fred sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Jory Berto ang hepe sa Police Station number 8 kag sa inisyal man nga pagpangusisa sa mga kapulisan. Ining si Tamparong Aksyon na Fred ang nakaangkon sa malubha nga pilas tugaman sa pagluthang sining wala makilala pa nga mga persona kag gilayon nga nakapalagyo gamit man ang motorsiklo. Karon si Tamparong Aksyon na Fred ang gindala sa Bacolod Adventist Medical Center. Sa diin siya ang napatay samtang ginabulong matapos nga nakaangkon sa malubha nga pila sa iya sininga ulo. Sa karon Aksyon na Fred, ongoing pa ang pagpangusisa sa mga kapulisan. Number 1 day sa pagkilala sa suspect, ikaduha ang motibo sa pagpatay. Rekta sa patrol with Aksyon ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Kay Vicente Similiano, good morning. Kay Duna Sula Gomez, kag kay Carol Muntuya. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course,
face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing Sa stress, This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,